sa'yo mo, mapapalala. Next. Ito. Score. Sarap ng smash na yun. Nakadalawa na din Bert. Nangyari, Chris? Nawasak ka nga. Tapos na. Naka-record yun eh. Sayang. Bola, bola! Ingat. Sabayan.
Nine, start. Tapos na? Ano yun? Ayos. Mandilo ka Sakto naman pala yan. eh. O pala na, hanapin ng pinakaldot na ako sa yung pakat yan. Patong umaga.
Putang ina. Ganda yung my day yun. Putang ina. May pang record eh, no? Pang measure ba to? Isa pa yun. Go!
Ang daming mga my day dito. Advantage. Laban na. Napakasimple. Nice game! Nice game! Popost natin yan sa YouTube, ha.